mga subscribers, ito si Market Ito, yung ating video therapy ngayon pong March 10, 2025, Monday po ngayon. So ito ang ating resulta ng ating bedridden program, MMK2. Watch niyo po yung aming gawin sa kanya, more on, po tayo ngayon, tapos na po yung aming massage therapy and some range of motion. Ready? 1, 2, 3, take, push! Yan, very good. Okay, yep. Ready? 1, 2, 3, push! Wow! Ayos ba? Ha? Relax ka. Okay. Let's go na. Ready? Okay. 1, 2, 3, push! Tayo! Okay, apat. Kunin natin muna yung puti niya. Sige po. Bulan. Yan. Tayo. 1, 2, 3, tayo. Push! Tayo po tayo, ha? Tayo. Upo. Yan malalim ka. Yan ang exhale. Okay, ready? 1, 2, 3, push! Yan. Yan, malaki na ito, no? 1, 2, 3 po. Ready? 1, 2, 3, push! Tol ka nga, tol. Tol, busy ka? Dito. Tatuloy pa niya yung tubig niya. Tatuloy ko? Oo. Yan. Okay, yan. Ito yung ating back up. Yan. Para makatayo siya dahil. Kaya tayo ang medyo ko yan. Sandala ka upo, ha? Upo. Dito. Sandala mo ito, ha? Gagano mo lang, pagtayo niya. Ready? 1, 2, 3, push! Tayo! Tandri. Sakit mo. Yan. Kailangan yan para pampatibay. Ilan pa niyan to? Ilan pa? Siyam pa. Pusin yan. Yan, magpupus mo po yan. Ayaw pa. Kaya pa? Opo ka na. Siyam pa eh. Relax ka muna. Tingnan konti. Yan. O, mga kalibating ka naman. Shout out po. Sige. Ngayon mo ng backup. Wala si Cicero eh. 1, 2, 3, push! Yeah. Diba? Ang galing. Ang galing. Dami naman, ha? Dati nakahugay-galan ito. Matay mo na. O, kikita mo naman. Tumayo pa. O, ha? Galing na. Mabalas-balas na, diba? Tapos na. Katol. O, lasay tayo, lasay. 1, 2, 3, push! Importante yung pagtayo niya, no? Balas ka lang, huwag mo siyang malikot. Balas ka lang. Balas. Ayun. Ano? Oras ka siya. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. What may dito? Sige na mo. 1, 2, 3. Push. 1, 2, 3, push! Okay. Oh, last 7. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hanggang 18. Kailangan maka 60 seconds ka. 7, 8.
1, 2, 3, push! Okay, ang balansi. Ngayon ang balansi na ito. Okay, kaya mo yan. Kaya naman. Kaya ko ang piyasa. Lagi. Halino. As 5, as 5. 5 po. Lima na mo. Diba na? Problem. 1, 2, 3, 1, push. 2, 3, 4. Push! 1, 2, 3. Push! Yep! Yep! Akin siya pinagod. Hop! Sige na may gani mo. Oh, yan. Sige na mo. Sige ma'am. Mamaya ito lalakad natin siya. Gagawin mo siya paahin pa niya. Gagawin mo sa ilalim. Para mandito tayo. Mamaya. Ilang tayo mamaya. Konti lakad lang ha. 1, 2, 3. Push! Ang galing. Ganda ng lakad niya. Ano na, nakakabalance na. Balas na. Ano pa rin? Balas to. Dalawa na lang. Ay, yan. Okay. Sabi 1, Bukas tatumbling ka 2, na. 3, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Pagkita mo naman. No? Tumayatay mo na. Thank you Lord. Let's go. Let's go. Yan. Gusto na yung libo pala mo kadete ka makanyang ka. No? Alas 1. Nakonti. Alas Sana. 1. Okay. Sana na. Ayan. Siya, last na eh. Last na. Nakakaya doon sa kayo, nakakaya oh. Oh. 1, 2, 3, go! Push! Yeah! Sayang. Oh, tagal ka lang. Huwag ka mo lang upo. Tagal ka lang. Okay. Okay.